Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Help us naman decide. Kasi po ang anak po namin ay magse-celebrate ng kanyang first birthday. So ngayon, yung mister ko, gusto niya po na mag-travel na lang po kami. Out of town or out of the country. Ako naman, dahil syempre first birthday, gusto ko naman party. Ano po ba dapat gawin at saan po ba dapat mailagay ang mga pera? Ay, staray. Alam mo, kailangan na natin maningil ng consultation fee. Ako nga parang feeling ko gusto ko na maging friend do kasi parang wala mapaglagyan ng pera. Tama ka dyan, Jegs. Maningil na tayo ng consultation fee. Kasi tayo magpaplano di ba? Ay nako, wala na talagang libre ngayon. Okay, bayad muna bago advice. Charot. Ay nako, okay. So, traveling versus party. Parehas naman magastos yan. Oo. So, una sa lahat, magpasalamat kayo kay Lord na may panggastos Correct. kayo. I mean, that's a great provision. May mga iba na ang problema nila hindi sila makabili ng cake. May mga iba na kinakalimutan na lang nila na may birthday or it's just an ordinary day. It happens na ordinaryong araw na lang ito siguro para maging special, magpapansit tayo, ganyan. Meron nga ako nakita na na nag-viral sa social media na ang pamilya nila nasa barong-barong lang, parang birthday ng pinakabunso. Tapos lighter lang yung sinindihan ng tatay, tapos pinapablow. So, tas yun na yun. palakpakan na sila yun. Wala silang handa. And it happens. Pero May mga masaya ganyan. sila. Yun yung mood na nagkatuwaan sila. Nadagdagan Masaya yung bata. Correct, nadagdagan ng edad. At yun, yung ganon. So, I guess what we're trying to say is, saan ba mas magiging masaya? Ano ba yung dynamics ng pamilya ninyo? Yun, oo. 'Di ba? Kasi maaaring manggaling kami ni Diego sa mahilig kasi kami kumain. So doon tayo sa party. 'Di ba? Kung saan may libreng pagkain, doon kami. So pwede namin yun yung sabihin namin kasi yung dynamics namin. Correct. Yun yung gusto namin na mag-attend kami ng mga party, ganyan. Pero kung kayo yung tipong gusto niyo makadiscover ng mga bagong lugar, ayaw ninyo na maraming ibang taong kasama, 'di ba? Doon kayo. So hindi namin pwedeng ipilit yung i-advise yung gusto namin. Correct. Kung iba naman yung trip ng pamilya ninyo. Oo, kasi sa amin nag-iiba din yung dynamics namin. Kasi dati halimbawa, nung mga bata-bata pa, syempre like kay Nicole, talagang nagto-throw in ng party. Throw kami ng party. Meron nga akong party noon para kay Princess. Akala ng lahat parang binyag na ba to? Yung pala pa lang siya, di nga siya gender reveal Parang baby shower. Ayan, oo. Nag-attend ka ba nun? Parang hindi ko na maalala. Basta sa sa somewhere. As in, it's a really big event. Tapos, ang point, kasi nung time na yun, hindi pa uso yung mga gender reveal na parties. So, ang point talaga nun, baby shower siya. So, parang bago manganak, may party. Ayan. 'Di ba? During that time, siguro, gusto din namin talaga yon. Pangalawa, nag-enjoy din kami sa ganyan. Tapos pangatlo, excited din naman kami talaga sa unikaihan namin. Correct. Saka ang dami nag-a-attend, tinigil lang nila kasi na-realize namin. yung mga uma-attend na feeling mo, kaibigan mo, niyayakap ka. Correct. Pagdating pala ng problema, sakuna at bashing, wala sila. Ayan. Kaya, natuto na din kami na
hindi na lang. Pero that's us. Oo. I mean, eventually, yun na yung sinabi namin na hindi naman kailangan mag-throw ng big parties to Oo. enjoy. Pwede namang parties na intimate. Plus, ngayon kasi, nauso din ang intimate na party, Noon kasi pag sinabing party, talaga madami din nag-attend. Oo. Ngayon, nauso na siya yung mga iilan lang, Oo. smaller venues, Correct. mga kaibigan lang talaga, kakilala, Oo. 'di ba? So, in other words, kanya-kanya, Oo. depende sa season in your Ayan, life. siguro ito lang siguro ako personally masasabi ko magiging guideline is yung gagawin nyo kung ano man yan, yung ikakasaya ninyo, hindi to True. impress people. Other people. Yan. Hindi yung parang ikakasaya kasi to ng kamag-anak ko eh. Oo. Matutuwa kasi yung classmates ng Yan. Tsaka una sa lahat, in the first place, 1-year-old. Oo. Pag Di ba sa nila totoo maalala? lang, hindi nila maalala pag nag-throw ka ng party Oo. at 1-year-old, they will not remember. Ayan, As totoo in, hindi na talaga nila yan matatandaan. Oo. Makikita lang nila sa picture na meron, Oo. pinaghandaan ka, pinagkaabalahan ka. Oo, Pero ito-document nyo lang, correct, diba? yun. Pero yung sabihin mong nasa ano niya yan, core memory, Wala. tas wala eh. Oo. Ikaw ba naalala, ikaw ba kabisyo, ikaw mismo, naalala mo ba ang party mo ng first birthday? Oo, wala. Maski naman nung 5th birthday mo nung lumalaki ka, wala na. Hindi mo na, 12. Oo. Oh, eh lalo yung first. So, una, basta ako, gusto ko lang i-stress na napakaswerte ninyo kasi madami kayong ekstrang pera. Ramdam Tama. namin parang Oo. hindi nyo alam kung saan namin igagastusin. Ayan. Bigay Diba? mo sa amin. Oo. Consultation fee, Correct. magkano singil mo? On Mura lang, yung mura lang. 25K? Charas. Yun kasi yung amount ng utang ko sa credit card eh. Kung maghihiling rin lang naman ako. 'Di ba? So, alam mo 'yon na maswerte kayo kasi may naghahanap kayo ng paglalagyan. Totoo. So, yun. Ipagpasalamat nyo yan na may dami kayong extrang pera. Yun. Nakakainggit sa totoo lang kasi may mga iba na, tingnan mo yung kwento ni Jex, Oo. diba? Lighter lang. Oo, pinablow lang siya ng lighter. Yun. Diba? Yun na yun. Yun na yun. Itinawid na niya na Oo. nadagdagan na naman ng isang taon yung kanyang edad. Diba? So, kung papaano niyo i-celebrate yan, it's really up to you. Ako, Oo. I would really go for, ano ba yung trip ng pamilya ninyo? Yan, yung dynamics ng family. Oo, 'di ba? Parang ganun. So kayo ba yung mga tipong yes, mahilig kayo sa pictures ko. So kung mahilig kayo sa pictures and documenting everything, both naman traveling and having a party ay parehas merong Oo. output na maraming pictures yan. Correct. Pwede naman kayo mag-travel na magpa-party na kayo lang. Pwede As family, din. di ba? Pwede din naman, 'di ba? Pero kung halimbawa kayo yung tipong malaking pamilya, Oo. tapos mahilig nyo din talaga yung kumain, Oo. di doon kayo sa party. Tama. Hindi namin masagot. Correct. Sana all, ang daming problema sa sa pera. Oo. Saan ko kaya lalagay yung pera ko? Magta-travel kaya ako, magpapaparty ako. Sana may ganyang problema Ayan, kami. Kaso wala kaming ganyang problema. Iba yung problema namin. Oh, ang problema namin paano i-celebrate. Totoo. Paano i-celebrate? Saan kukuha ng pang-celebrate? Ng budget pang-celebrate, 'di ba? Ay, nako. Pengi naman po dyan consultation fee. Mura na po yan, discounted na yan yung 25K. 25K. Oo. Discounted na po yan. Ano na yan? As a tambalanista rate. Oo. Charot! May kasama na pong prayer yan. Meron. May kasamang pray over ng community. Oo. Oh. Kasama po sa previous yan, sa package. Totoo. O hindi, pero kung ano man yung mapagdesisyon na ninyo at napagdesisyon na ninyong inviting kami ni Diego Oo. bilang kunyari host ng first birthday. Correct. Oo. Pag-usapan natin Ayan, yan. oo. Hindi man kayo nagbayad ng consultation fee, talent fee na Ayan, lang. oo. Oo. Kung magta-travel man kayo, halimbawa, mag-travel kayo sa ibang bansa. Ayan. Syempre, pupunta kayo ng ibang bansa, hindi kayo bibili ng pampasalubong. Ayun! O, di ba ba? Huwag nyo naman, hindi naman namin sasabihin na isama nyo kami. Correct, Kakapala oo. naman ang mukha Grabe, yun. sobrang nakakahiya Sobra naman naman. nakakahiya. Pamilya nyo yan Oo, eh. excuse me, hindi naman Oo. kami ganong klaseng tao. Oo, pero nagtanong kayo Oo, di ba? Siyempre, sasabihin namin, isang bansa ba? Oo. Yan. Para alam din namin. Para hindi na kayo mahirapan. Oo. Kung Korea, aloe vera for the skin ba? Para hindi na kayo mahirapan. Tama. Total naman, ang dami yung extra pera, di ba? Correct. Alam mo, yan yung goal. Sabi ko doon sa isang kong kaibigan, goal natin ganito ha. Yung pagdating ng araw, tatawagan natin ng isa't isa. Tapos sasabihin talaga natin na, huy, meron ako ditong ilang milyon. Gusto mo bang hiramin?
Hindi na magkasya sa Oo, bahay. Hindi kasi magkasya sa bahay, nakakainis. Ang kalat nila. Wow. Hindi may isara yung bowl. Ayan, nakakalamot. Yung umiiyak tumatawag sa ano problema mo? Hindi ko may sira yung bolt. Di ba ang sarap? Pwede din ko masara yung bolt. Masyado maraming pera. Ang sarap no, na parang isang araw ganyan yung mga tawagan ninyo magkukumare. Parang yung nag-message sa atin na, saan ko ilalagay ang pera ko? Magpapaparty ba ako sa anak ko o magta-travel kami? Ang sarap. Ang swerte, and please do not forget to thank the Lord for that blessing. At saka pinaka-importante, share your blessing. Ay, totoo yan. Nandito lang kami. Diba? Hindi tumatanggi sa grasya. O siya, Ayan. baka kung saan pa mapunta to. Exit na muna kami for Alright. now. Hanggang dito na lang po muna ang tambalang kumikinang muli. Akong kumikinang na ulo, Diego At Bandido. akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!